So, ito na guys ang ating nilutong turon para sa ating merienda.
So, ayan, malapit na maluto. And alam nyo guys, diba sa iba, ang ginagawa nila is nilalagyan nila ng sugar. Ginagamit pa nila is brown sugar. Tapos, nilalagyan nila ng sugar din sa ibabaw. Para magkarami guys. Pero ako kasi ayoko masyadong matamis. Tingnan natin. So, ayan guys, mukhang luto na. Kasi pangit naman kapag nasunog siya. Ito na guys ang ating nilutong turon para sa ating merienda. Yan, o diba?